Marami po ang nabibiktima, kasama na po yung mga taxpayers at yung pong BIR officials, dun po sa tinatawag na unlocated missing taxpayers. O, ito lang po ay applicable dun po sa inyong mga suppliers. So pag-usapan po natin para hindi ho kayo maging biktima nitong bagong rule ng BIR. Pag-usapan ho natin itong bagong rule ng BIR. Ito po ay yung tinatawag na cannot be located supplier. Liwanagin ko lang ho, ito po ay applicable sa mga supplier po ninyo. Kasi walang pakialam ang BIR kung cannot be located ang inyong customer o customers or clients. Eh bakit ganun, sir? Sa supplier lang naka-focus ang BIR at hindi nila tinitingnan ang aking mga customers. Ayan. Eh, meron ho dyang very important na dalawang reasons ng ginagamit ng BIR. So, bago ho natin pag-usapan yan, mga ka-taxpayer kong minamahal, ang gusto ko sanang iparating sa inyo. Ito po ay isang assessment sa isang cooperative at kung hindi nyo ho kayang bayaran ang professional fee ng inyong lingkod, sinasuggest ko po sa inyo mga ka-taxpayer kung minamahal na maging member na lang ho kayo ng aking YouTube channel. Ayan. Ito po yung membership. Okay. Makikita ho niya. Meron kayong apat na membership level na gusto nyong puntahan. At ito pong gagawin ko, sinasuggest ko kayo ay pumunta sa super fan level para maintindihan ho ninyo ito pong dapat ninyong gawin sa 2023 para maiwasan po ito. Okay? At para naman po doon sa may mga deficiency tax assessment, eh, lahat ho nito, ang total assessment ho nito is 52 million. Ayan, 52 million. Okay, actually pinagbayad ko ho ito ng 500,000 lang eh. From 52 to 500,000. So, ituturo ko ho sa inyo papaano ba ginawa ng inyong tax specialista itong mga bagay na to. Okay? So, lahat ho yan ilalagay ho natin sa bossing membership ng ating YouTube channel, Ka-Tax Specialista. So, tuloy na ho natin yung pag-aaral natin dito po sa bagong-bagong lumabas na rule and rules ng BIR about cannot be located supplier. Ayan. So, ang didiscuss ko sa inyo, ito ay very important sa inyo. Pag hindi ho na-locate, kasi ang maglo-locate ho nito BIR, sila yung maghahanap. Hanapin mo! Ayan. Hanapin mo! Hanapin muna nila, tapos sasabihin nila, hindi ba locate? So, ang gagawin niyan, titingnan yung summary list of sales ninyo, ay summary list of purchases po ninyo, sorry, at yung inyong alpha list of pays, at pag nakita ng BIR, ang dali nang makita yan, kasi gumagamit ho sila ng computer. Ayan, meron na ho silang computer program na makapag-detect ng mga name ng taxpayer na clean-name ninyo as expenses at clean-name ninyo as input tax. So, pag hindi po ninyo napatunayan na yan ay existing through the address. O, sinasabi ho kasi dito, meron daw ho kayong requirement na dapat i-comply. Pwede ho ninyo itong i-download sa BIR website, ha? Pag hindi ho ninyo na-comply yung requirement na yon, disallowed ho yung inyong expense. For example, ang nakabili kayo ng 1 million pesos doon ho sa unlocated taxpayer. Okay? Eh, kung 30% to yung income tax rate, eh 300,000 ho yung additional na babayaran nyo. Yan ang ibig sabihin. At yung input tax ho ninyo, na-claim, for example, 1 million din ho yung pinurchase nyo, eh 12% ho yung VAT rate nyan, eh 120,000 ho yung i-disallow na input tax. In all, maglalabas ho kayo ng 120 para ho sa VAT at 300,000 ho para ho sa income tax. So 420,000 ho yung lalabas na pera sa inyo because cannot be located ho yung inyong supplier. So, pag ganyan ho ang nangyari, yan ang tanong sa akin madalas eh, ano ho ang gagawin namin ngayon? Ngayon! Oh, eh kasi nangyari na yan in the past or history na yan. Ano ho yung gagawin namin ngayon? Meron ho kayong dapat gawin na ituturo ko ho sa inyo para ho dun sa mga super fan ko. I-release ko ho yung video sa araw na to at malalaman ho ninyo yung dapat ninyong gawin step by step para hindi ho kayo magbayad kung meron kayong 1 million ang purchases cannot be located supplier nyo ay hindi kayo magbayad ng 420,000 pesos at dagdag ko lang po. Pag ganyan po kasi nangyari, meron pa ho yung 25% surcharge. So, ibig sabihin ho niya, 420,000 times 25% po yan. So, lalabas po yan is mga 105. Idadagdag ho yan sa 420,000. So, ang mababayaran nyo is 525,000 na ho. Bukod ho dyan, yung 420,000 ay merong 6%, hindi 6%, 420,000, meron pa hong interest yan na 12%. O imagine niyo mga 84,000 din ho yun interest. So madadagdag pa ho yan. So lalabas niyan in total mga 600,000 ho. So abangan ho ninyo at puntahan ho ninyo ang Super Fan Membership Club ko para makita ho ninyo yung solusyon dito ho sa RMO. I-implement na po ng BIR, RMC 29-2023. So with that, mga ka-taxpayer kung minamahal, wag ho ninyong kalimutan na meron tayong online consultation. Pwede ho kayo mag-consult sa akin online. Mas mura ho yun kesa sa face-to-face. Meron ho tayong mga class para ho sa mga problema ho ninyo sa deficiency taxes. At please, ang solusyon ho para maiwasan ang letter of authority, mag-tax bookkeeping kayo, mag-tax accounting kayo, at mag-tax audit ho kayo. Ang lalabas na financial statement nyo, tax basis financial statement. So with that, peace and happiness be with you for life. Masayang hanap buhay, masayang negosyo, masayang buhay. See you later sa internet.